Kilala ko lang po siya. Dito lang po. Doon sa Alcott. Yan. Diyan maraming sapatisan. Dito po? Dito sa gitna, marami dito. Dito lang po. Dito sa gitna ka magsimula. Dito? Ah, sige po. Tinutulungan niya po ako kung saan makabili ng white shoes. Maraming sapatos dyan. O sige na. Okay, thank you ma'am. Thank you po. WhatsApp na lang. Ingat ka dyan ha. Oh, sige po. Ma'am. Hello, Ma'am Shai. Dito ako sa Pahil Bazaar. Naghahanap ako ng white shoes. So, ito yung dito ako nakapili. So, try ko po ito. Ito. Aray. So, nice siya. Nice siya. Thank you Lord. Nakahanap ako. Pero, mahal. Tag ano? How much ada, brother? Around 6 Nay, ang mahal, 6 KD. Pero try natin, pwede ba 5 KD or 4 KD? Brother, can you give 4 KD, brother? No, 4 KD. 5 KD, brother. Bali, 6.5 KD, naging ano na lang, 5 KD. So, alam ka, makiwan na tayo, 41. Itutubahan ako sa likod. So, brother, 5 KD, brother. 40 होता होगा Shukran, Majid. So, alam ka इसके साइज थोड़ा छोटा है मालूम So, है yun. इसके वाला है so, alam ka छोटे वाले ले लो So, yung pera dito, bali ito 10 KD. May sukli pa akong 5 KD nito. ये देखो ये देख Hada. Come, Hada. Hada to. To dinarnos. dinner To dinarnos. dinner dinner Ano ibi to KD, Zen? yeah Okay. Hada. Hada come. सुना आधा yan काफी Hada come. 1 dinar sa 1 dinar. 1 dinar. O ana ibi nos hada sa. Dinar kila. To dinar bidin ana jib inti wide nose. Hada free. Oh, syukran. Bede. Kuriniha pa na jib. Syukran wajib brother, ha? Tiwajib zen. Hada helmet. Dinarnos. Best. look Okay, syukran wajib brother. Inti zen. Syukran wajib da. Maratani ana izin ini. Katipid ako ngayon. Ang kabaga hada haluwa wajib. Hada. Hada soup haluwa wajib. Sukran wajib brother. So ito na pong nabili ko. So bali lahat mura lang po. May discount. So sukran wajib brother. Bye bye brother. Bye bye. Thank you. God bless ha. God bless. Okay, bye bye. Yun mga Shai. Dito tayo sa Orange Building. Mga mura lang po dito para mga pag 350 pills. So, pili tayo dito. So, dito tayo sa loob. Hangin. Pili tayo dito ng damit. Ini kasi mga damit dito. Dami oh. Mga mura lang. Pero, may mga ano dito. Pero, pupunta ko doon sa unahan. Kasi, bibili ako ng uniform. Pabili ng uniform yung taga Sri Lanka. Grabe. So, tapos na yung lakad ko na bumili ako ng uniform. Sapatos na puti, hairnet, stocking, ano pa ba? Marami pa. So, ngayon, pupunta na naman tayo dito sa Mia Mia. Joseph Shekeri. Ayan.
So, yun. Mura. So, mura-mura lang dito. Mia. Ito. Ito yung mga mura dito. So, pili tayo dito ng damit. Bili tayo ng damit para next off may susuotin. Try natin. Wala silang headset. Dito muna tayo sa mga damit. Dito. Oh, 25 KD. Mura lang. Dito tayo sa mga bag. Meron na ako. Bili na ako ng bag. So, dito tayo. Mga damit. Okay, nice yan. 1 KD lang. 750 pills lang. Oh. Damit. Yan. Try natin kasi parang nice siya. Ito nice, oh. Try natin to. Nice siya. Try natin suotin. Mura lang po, 750 lang po yung isa. So itong isa parang 500 ata. So yun lang. Marami pa sana kaso wala ng budget. Kashan kila na dali siya mali. Ada lapor ni ada lagi. Ana ma Yung dalawang ano is wide nose lang yun. One half eh. Wide nose lang yun. So mura lang talaga dito. Ada kamsa na ba? Kalakas sa mga. Okay. Thank you. Basta Friday dito maraming tao, lalo na mga lalaki. Oh, grabe. Changi. Na, dagay may brother diri ah. Kinsa man na brother? Hindi na. Aska magpasagpa magkaaning nga rubuhan, nanghikap maglubot. Aray, basta Bisaya, sabaan. Oh, labas na sa wakas. Ay, sa wakas. Thank you Lord. Natapos rin. So going to Kabayan Market. Last na. So lakad na naman. Grabe ang lakad ko kanina from 1 hanggang ngayon. Lakad ng lakad pero sige lang. Para maka-save ng pamasahe. Uy! Ako! Takbo. Guwapo. Sana all. Oh, guwapo. So, lakad time. Nabili ko na lahat yung mga kailangan ko. So, ang bibilin ko na ngayon is yung mga needs ko. Like, Colgate, sabon, yun na lang. Katapos ko sa Kabayan Market. Nakain ako kasi wala pa akong lunch. Nuna ko kasing bumili ng mga kailangan ko. Kasi ang oras, budget lang.